this is Bameldy Vlogs. Ayan. So, for today's vlog, may unboxing akong isang gift for my birthday. So, hindi ko na-expect to. So, thank you so much sa nagbigay sa akin. Ayan. Isa sa mga gift sa akin on my birthday. Hindi ko alam kung saan ako titingin. So, unboxing natin. Tingnan natin kung anong regalo niya sa akin na really appreciated. So, andito ako sa aking table with my mic. Wala akong ibang pwesto at wala akong what do you call that? Pangan sa cellphone. Mahirap lang ito. So, unboxing natin yung aking gift sa aking birthday. Thank you so much. You know who you are. So, share ko lang. So, basta thank you. So, kung ang laman itong aking gift, kitang-kita mo agad. So, ano ba mga gusto ng mga girls? Mga pang sweet tooth. Pero, actually, I'm not sweet tooth. Hindi ako masyadong mahilig sa mga chocolate kasi pag tawag dito, pag masyadong matamis, madali akong sumakit yung lalamunan ko. Tapos magkaka-tonsillitis na ako niyan. Basta matagal gumaling, sakit talaga. Pero thank you pa rin. May pwede naman konti-konti. Mga cheat day. So, ASMR. Magalaw yung aking sorry. Macadamia. Tama ba yung pagkalasa ko? Mga perfect dyan. Sana all. So, ayan. Na chocolate. Siguro. Parang siya sponge chocolate. Yan. Masarap to kasi parang siyang mallow chocolate. Sana all. So, kainin din natin. Siguro hindi naman siya masyadong matamis. Siguro na. So, the next one is meron ako dalawang cup noodles. I love cup noodles. Mga seafood yan. Mga hot and spicy. So, ang flavor nito is seafood noodles. And the next one is curry. Like chicken curry. Yun ba yun? Ignorante. Ayan. So, dalawang cup noodles. Parang ang sarap niya. Gusto ko na mag-noodles kahit ang sobrang init. So, the last one is ito. Ready na ba kayo? Ako ready na. So, ito ang the last one na gift sa akin. Ano yun? Nakita niyo na ba? So, ito. Ay, kumalsik na yung lagayan. So, isang Yamaha live streamer mixer. So, gumagamit ako ng Maono. Ewan ko kung okay din to. Ayan. Pero thank you so much. Feeling ko tuloy ang pangit ng boses ko. Pangit ba yung boses ko? Pakalagang kailangan ko ng mixer. Mas lalo natin i-enhance yung voice. Ganon. So, ayan. AG03 MK2 na mixer from Yamaha. So, ayan yung gift sa akin this birthday of mine. Thank you so much. Ayan, mag-unboxing pa tayo ng mga iba pang gift kay ba? Abangan nyo. So, thank you so much sa gift na to. I really appreciate it. Thank you and more unboxing to come. Sana all ba? Ayan, bye! See you next time.